Hello! For today's video, we are going to have an unboxing. May pinadala sa akin na mga grocery items mula sa province. So, ang gagawin nating unboxing ngayon ay hindi gadgets, hindi technology, kundi grocery item. Ito ay mula pa sa Malabuyok sa probinsya ko at naghintay ako ng bus ng 2 oras para makuha lang ito sa terminal. Okay? So, dahil sa lahat ng mga nalilito, hindi nga pala ako si James Ray. Dahil wala akong gunting, nail cutter na ako gamitin ko. So, pinadala ito with love kasi kung hindi ka mahal ng parents mo, hindi ka madadalhan ng ganito maraming items. So, ito yung laman. Ito yung laman ng karton. So, ito yung laman ng karton. Wow! Ang daming items. May toothbrush, toothpaste, sabon, may iced tea, honey blend iced tea. Damit? Ito. Bubuksan ko. Ano kaya ito? Parang ice milk sugar, parang kalamay o tabliya, ice milk tabliya. Oh, ang daming tabliya. Oh, wow, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, oh my god, 13. So, merong 13 tabliya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. At ang 13 na plastic ng tabliya ay may 12 na laman.
kape pa. Sa 600 grams na Milo. Ano to? Sugar, brown sugar. 1 kilong sugar. 1 kilong brown sugar. Meron ding mga delata. At spaghetti. Magkano lang? Sa kilo ba ito? 600 grams. Virginia spaghetti. Ito, mayroong spaghetti sauce at spaghetti pasta. Na sa tingin ko ay halos 1 kilo. Okay. Ito lahat ang mga padala mula sa probinsya namin.